ako ngayon ng ginisang balunbalunan. Kaya lang po, meron po akong gagamiting dahon ng basil. Holy basil po ito. May nagbigay po sa akin, kaibigan ko pong Thailander. Iba po ito sa pangkaraniwang basil. Ayan. Mahirap po itong hanapin sa atin sa Pilipinas. Pero, yung pangkaraniwang basil po, pwede nyo pong gamitin. Hiwa-hiwain na lang po natin. Marami po nito sa atin sa Pilipinas. Ito po. Okay na po ito. Mga Japanese po, hindi po mahilig sa maanghang. Kaya, kontian lang po natin ang sili. Isabay ko na po dito. Isang buong sibuyas po ito. Masarap maraming sibuyas. Ganito ang putol. Pwede pong pag ganito. Ayan. Ganyan. Patis, oyster sauce, paminta at asukal. Nagamit din po ako ng Kikkoman soy sauce. Ito pong balon-balunan, huhugasan ko po munang mabuti sa asin at tubig. Isang dakot na asin. Ayan po, tapos lilinisin po natin itong mabuti. Ito po, ito, inaalis po ito. Ayan, inaalis po yan. Kailangan po hugas na hugas mabuti. Malinis na po ito. Kumukulo na po yung tubig. Maglagay po ako ng luya. Tatlong piraso lang. Lagay na po natin ito. Takpan ko po. Ito, pagkakulong-kulo na po, alisin nyo po ang takip. Tanggalan nyo po ng kanyang dumi. Pop ko na po yung kalan. Ang ating balon-balunan, medyo malamig na po, hiwa-hiwain ko na po ito. Isang buo pong ganito, hiwain nyo po sa tatlo. Ayan. Ayan. Bawang at sili. At lemongrass. Tamtaman lang po ang apoy. Ayan po. Ito natin mabuti. Dalawa. 1 tablespoon na soy sauce, 1 teaspoon na sugar, 1 teaspoon paminta. Nakalimutan ko po ang sibuyas. Lalagay po ako ng 1 tablespoon na mantika. Po. Konting gisa-gisa lang po. Pagka medyo po nag-translucent na po yung sibuyas, pwede na po natin itong ilipat doon sa kabila. Sorry po. Half cup na tubig para lang po medyo lumambot pa po ng konti ang balon-balunan. Dagdagan ko pa ang tubig. 1 teaspoon chicken powder soup. 1 tablespoon lang po. Haluin po natin. Patutuyin po natin ito. Pero halu-haluin po ninyo ha. Medyo natutuyo na po. Muntik ko na naman po makalimutan. Hinaan ko lang po yung apoy. Tikman ko lang po. Ang sarap.
Sa akin po, tamang-tama lang ang anghang. Ayan po, oh. Tuyong-tuyo na po ito. Ayan. Holybasil. Ito na po yung kalan. Ayan. Huwag ko na po yung kalan. Na po,